Magandang gabi po sa inyo, Boss Rod. Kami po ang process team ng Santa Cruz Auxiliary Business Center. Nais po namin magpasalamat sa naging parte po kayo ng aming buhay sa loob ng mahigit isang taon. Kayo po ay naging mabuting haligi ng ating opisina. Nawa po sa darating na bagong taon at sa bagong opisina na inyong paroroonan ay may patuloy ninyo ang inyong magandang akikain. Maraming salamat po. Mula po kay Mark, Tony, Si Owen. at kay kay Sir Efren, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at malihong bagong taon. Makibaka! Susunugin ba ito?